Bakit tiraon ta hindi? Bakit tiraon ta hindi? Tiraon ta hindi? Bakit tiraon ta hindi? Powered by Ready Production. Hit it, DJ. Mirror, mirror on the wall. Emma, Emma, 무대도. We, yes, A-list. 이리로 와서 get down with this. Say hell no, leave it now. 둘 중에 하나 뭐 아니면 다. You spin, I'm in. 이제부터 let the party begin. 더 시간 없어. 움직여 your mind. DJ, drop it like it's hot.
visto. Raven Angel Paraladov Jr. Bakit di mo ko nabibisto? Bakit di mo ko nabibisto? Bakit di mo ko nabibisto? Raven Angel aka Kabakab. Bakit di mo ko nabibisto? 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 Ano? Teko maral yan, ha? Bakit di mo ko nabibisto? Ano? Teko maral yan, ha? You're listening to the mix of DJ Boboy Oragon. Tayo'y sumayaw, katawan na igalaw, tayo'y sumayaw, katawan na igalaw, tayo'y sumayaw, katawan na igalaw, tayo'y sumayaw, katawan na igalaw. Ayun na po yan. Ito lang yan itatanong nindo. Alam mo sa mo yan, manok? Alam mo sa mo yan, manok? Piso. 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 Sa halagang 2 piso, solve ka na. Maanghang na mapapabahin ka pa. Aha. Usong-usong ngayon na tinitira ng mga tao, ito ang black items. Paminta. Sa halagang 2 piso, solve ka na. Maanghang na mapapabahin ka pa. Aha. Ito ang black paminta.